Terus man. Sige. Pero din, uy. Ay na ito ganun. Sunay na yan. Sabi na lang ako, kaya yung magpag mo. Magkapiray mo. Bus. Bus. Kaya makaon ko rin mag-ilis. Malam mo. Ilis. Malam mo. Oh, dadar. Lagi ito dito to. Malipat pa. Mga kapatid, tamsak na sa inyong lahat. Tamsak, tamsak. Tamsak na. Tamsak na. Anak na lipat na? Labing abos na bata mo. Ayaw! Sige. Tamsak na mga kapatid. Mula siyo. Dako lang diyan siyo balik.
lipat dito dari ulit na. Ika lagi ako na nimo. Matuwad ko niya.
Lusak na, mga kapatid. Salamat sa inyong pagbisita. May gusto sa tagilagmay, ano makakaunta. Salamat, salamat. Ito to, Senyora Maldita. Ah. Senyora Maldita. Si Surinor. Senyora Maldita siya. Senyora Maldita siya. Senyora Maldita. Yura Andita. Shout out. Di ba kita? Manginabuhi, ginagmay lang, ginagmay ba? Ginagmay, manginabuhi. Sa pamugas. Yos, Rore, yun no, salamat. Yos, Rore. Tulong sa. Tulong sa. Yos, tulong sa Yos. Ako katungod yapon ko. Katungod yapon ba? Lugo kayo bilbil kayo manantap sa. Dito ka rin. Tamsak na, tamsak. Baby, WH. Namatay lo, nakawan nilo. Iluwan sa tula. Pagbuwan ng cinta. Ako, pagyamak ko. Wahay, namatay. Edad na to mga pinuwan. Analik ko ndo. Anali Tondo, tamsak dan host. Musta po? Oh, salamat Anali. Sa imong pagbisita ni Pio Bador. Nakay 5 hours. Ikaw sa iyong pan. Muna mo. Siya natin.
Kaya harang na na yung kuwan, amo ko'y sekretary dire, kanaba sa pagbisita. Anali, Tondo. Isa ka dito nito ng gawa. Sila rin, black rin. Ayun. Ay, laki. Puso na ba? Mga ako na tumuli pa, fly man, mingaw man. Tigmo, ano mo. Ilis ako. Tigmo ba? Usay matakanan, usay di. Usay namatay lang kondaki. Bangkod ba? Gamay pa? Hindi buros yung mama. Ano, 1 year, manguro? Hindi. Bulo na ito rin, buso. Ano na? Bulo pa na tari. Sa Gulgatas man eh, sa 5 man niya. Dana Ruberte, Annabel Tundom, na Anale Tundo Hilo. Sabi ni Dana Sanel, Anale. Sabi ni Dana Sanel, dikitan ka ni Dana Anale. Ewan. Hindi mo pala dito. Wala ko, hindi ako tanggal.
ng slime. This time. May skin siya na. Ano na yung kulutan, dikit. Basta ka, hindi manang-away si Rocky kay kang Benda. Kang Rocky kay abot mo sa 500,000. 500. Kang Benda kay 56. Saan? LS. Yan. Pambili tulong sila. 56 sir. Tamsak na, tamsak. Kumaan kang jacket. Shout out sa lahat. Tingin daldal. Damaso.
Tamsak lang, tamsak. Damaso, Channel, Darla, Alabel. Ito kaya sa Anabil. Hindi may gagawin ng ngalag Anabil. Ano nila? Ano sa Anabil? Ano Ha? nila? Isa na sa Anabil? Ano nila? Nagsingko, relax pangatan. Pinalang ko rin, bakla ka na.
Yes. Mana ni? Abil. Dia okay na yan, pero ito. Takya, hello. Sir! Damaso, shout out.
Grace June official. Mayong hapon sa atong tanan mga lalabs. Mayong hapon po Grace June. Salamat sa pagbisita Grace June. Tingnan kung bahay mo Grace June ha. Okay, kayo Grace June. Nakitan kita. Lang bahay ng lala. Relibur ako di lalabs kang tiyo Salvador Duterte ni lalabs. Ako lang nagrelibo kay napasige buhak ba. Sige lang kadikitan ta ka. Na kay mong balay ha. Mo ni mong main. Grace June. Official. Salamat sis lalabs. Akong tan-aon. Grace June. Oh, anak pa man din pangarang. Official. Oh, 173 mong banana. Grace June. oh. Ibadarang ko, sir. 173 mong banana no. Ako na indikit ka na. Sir. Uy, ganindot ko na yung magkilay ko Yeah. yun. Ako, di ko kabalo mangilay ay. Nindot kay ka magkilay oh. Pag susaon, di ko kabalo magkilay. Ako dire sa imong video nga pa-beauty inside Fanny Grace June official vlog. Masyado na kayo mong kilay, oh. Di pa na maose, salamat. Ako, di juga ko palagi mong kilay, eh. No, kilay ka na ko. Hindi ko kamao. Mana? Apa sila cellphone garde? Ako hindi si Dardar siya. Ako hindi si Dardar channel sa imo ha. Grace June ha.
Pwede na sa din yung mabalikan siya. Ilan subscriber na? 173. Wala na. 200 jack. 200. Nag-loading na sad. Christian. Official. Ano yung certificate ko? Ano ba ito? Ano yun eh? Ano ba ito? Puta ako din ang mga. Wala na ito. Catherine is
Estrella Vlog, tamsak po. Salamat Catherine. Salamat sa pagbisita. Bigyan kita ng 5 hours, Catherine ha. Play kita mamaya, Catherine. Busy pa si host. Si Rosa, taon pa. May ginagawa pa si host. Ang pangyapon. Naghanda sa panghapunan. Maraming salamat sa patamsak. Tatang si Rosa, nag-host pa. Catherine Estrella, tanaw na lang balay dito. Ako na ba ni? Tingnan ko bahay mo, Catherine ha. Sinaboy na lang kumaga eh. Estrella. Catherine Estrella. Uy, dako-dako naman dahil po. Diba? 357. Na. Si Catherine Estrella. Taon na bisita rin, ano ba? Kanjubong man yung po ano, tao. Good morning to all. Welcome to my channel. Ayan. Catherine Estrella. Gamay rin mga video, Catherine, no? Ako na i-play all, Catherine, ha? Kay gamay raman din eh. Good morning to all. Will is, ti Catherine? Dikit naman din sa imo tanan akong alagad, Catherine. Dikitan na ako katanan kang jubong ba? Catherine Estrella Vlog, thumbs up po. Nako sa imong balay, Catherine. Play on na ako imong balay. Kay 8 raman kabuk imong video. Imong videos. 8 kabuok. Para may kabuk di pilar ni. Wa kabuk isa ka oras. Ay, isa ka oras. 22, 23, 24. 30. Isa ka oras. Ito nga. Dali rin yung mahuman, Catherine. Akong gi-play. Play all. Tigom.
na itong bayan si Corinte. At magtindahan na, kung pwede na. Tawagan ng bato ba? Okay. Susunod kayo kung anong stop. Wala. Ano nga ito? Tugnaw? Ano siya mo guys? Ako sa imo, yung tawag. Babat? Hindi masyado. Punta ako sa bahay mo, sis. Catherine, sabi ni Chris June. Oh, paglablaban mo diha. Chris June. Nakadikit na si Dardar Channel sa'yo, Chris June, at saka si Wala. Dalawa ang dinikit ko sa'yo. Nag-loading. Salamat, Farar. Dikit kita. Sino si Farar? Dardar man. Dardar Channel. Hindi Farar. Salamat mga lalabs. Dardar Channel. Hindi Farar. Bakit ginawa mong Farar? Farar. Nawala na si Catherine. Gipin ako si Catherine. I-play-on na ako si Catherine. Gamay naman niyang videos. Walo ra ka buok. Isa ra ka oras ako nga. Ano? Piluto ng gid kaayo. Gatoyo ko di Grace John. Gatoyo ko di Grace John oh. Ikaw dito. Ah. Yan kaya ang amo. Oh! Sir, sa kayo lubakon.
Ron si John Official. Salamat mga Chris June. ha. Grace John Official. Gracious. Chris June Official. Dana Dardar. Salamat.
Na mana ko sa Christian official dan na ada Christian official BCC host oi hala Christian official BCC host oi may nabuhi ta kano makakatag bukas. Wala na, tigilan na yung hegwan. Virus sebenarnya. Christian bisa los sa imong sudan ya na amoy bulan ay nakang bulan ay nakang bulan kamu dire ay nakang mamanunod ng isda na naging nagswagit ka no isda na nagbinta sa amin ng isda araw-araw. Christian official Lamiana House way buladin sa basa Miss oh Kamis di mo kita kayo Kamis bulan na tayo na nagbinta sa amin isa na base bulan na mo kay doon po rin merkado. Salamat sa inyong bisita. Miss John Official. Pasensya ko hindi ako marunong magtalang ng litra. Kasi ako matawa. Naglaw sa diabetic. Yung high blood pag yun. Diabetic, high blood pag yun.
Pasok na.
Bato ko yung bato, kuha ko sa kuha ng taman.